Yo, what's up yo? My name is Peejay and from Cebu, Bisaya ko ba? And welcome to my channel. So for today guys, yung pag-usapan natin is yung third SEO ninja technique, di ba? Ninja SEO technique is yung video tags naman, di ba? So yung first na pag-usapan natin yung video title nyo, second is yung video description, at kung hindi nyo pa napanood yun guys, check my description down below or yung sa taas ko na link. And check out those videos. So, pinag-usapan natin kung paano gamitin yung SEO techniques, yung mga ninja SEO techniques using yung mga video title niya tsaka yung description, ano ba yung magandang ilagay doon. And for today, yung pag-usapan natin is ano naman yung magandang video tags. Yon. So, pag-usapan natin ano yung magandang video tags na pwede nyo ilagay sa videos niyo. And then, we will also talk about kung paano natin makita yung mga video tags nung ibang channel, di ba? So, yun, it's like a hack, di ba? It's like a video hack, kumbaga. Video hack kung paano natin makikita because sometimes we can get ideas from yung mga video tags nung inspiration, kumbaga, yung inspiration natin ng mga video so that we can also have an idea kung ano yung magandang pwedeng ilagay doon sa ating video, yung mga video tags. So, we can use our laptops or our cellphone kung paano natin makita yung mga video tags ng ibang channel. Yon. So, simulan na natin guys. So, first, gaano ba kahalaga yung video tags? Actually, it is very important din guys because yung gaya nga yung napag-usapan natin before sa ating previous videos na yung ginagamit kasi ni YouTube is yung algorithm or yung mga metadata ng videos niyo so that it will help, kumbaga, it will help YouTube determine kung ano ba yung video nyo all about, diba? Because machine yung, it's a computer, it's like an AI, diba? Kung ano yung, dinidetermine niya kung ano ba yung video nyo all about, kung i-recommend nyo ba yung video nyo, ano ba yung mga related videos, or ano yung mga related channels din na pwedeng i-recommend yung video nyo. So, it is very, very important talaga guys na lagyan natin ng mga video tags, especially sa mga nagsisimula pa lang kagaya natin guys. Nagsisimula pa lang tayo dun from small, di ba? Aim natin is yon maging dumami yung subscribers natin and eventually ma-monetize yung channel natin. So, basically with the help of this mga video tags guys, itong mga SEO, di ba? Mga ninja SEO techniques, yung mga search engine optimization nga techniques guys, eto makakatulong talaga to sa mga videos natin so that mas i-recommend ng YouTube yung videos natin, mas i-boost niya guys, mas madami yung manunood. Pag madami yung manunood, definitely mas malaki yung chance na madami yung mag-subscribe and yon, ma-reach natin yung monetization requirements ng YouTube. Yon. So, ayos ba guys? So, yun, simulan na natin guys. Ano ba yung magandang ilagay ng mga video tags doon sa video nyo, di ba? So, yeah. So, ipapakita ko lang sa inyo guys. So, eyes on the screen guys. Kung hindi nyo pa nalalagyan ng mga video tags yung mga videos na na-post niyo. So, yun, papakita ko sa inyo guys kung paano i-edit and ano yung magandang ilagay na mga video tags. So, eyes on the screen. So, yun guys, i-click nyo yung icon niyo tapos itong YouTube Studio. So dito natin hahanapin kung ano yung video na gusto nyong edit or ano yung video na gusto nyo lagyan nyo ng mga tags, kumbaga. So basically ito, videos. So pipili tayo ng isa guys. So yung latest na lang guys. So itong may edit dito na button guys. Pwedeng itong details, pwede nyo itong i-click. And then, so, lalabas na itong yung video details ng video ninyo. And yung napag-usapan natin before, itong title, tapos na tayo dyan. Description, may video tayo dyan, di ba? Kung paano yung magandang, ano yung template, kumbaga. So, dito na tayo sa third, guys. Yung sa baba nito, guys, is yung, itong mga tags, di ba? As you can see, ito yung mga tags ng video ko, guys. Paano dumami ang views sa YouTube, diba? YouTube tips, paano dumami ang subscribers, YouTube tutorial. So, itong lahat nakalagay dito, guys. Ito yung tags or video tags, diba? Ng video ko. Yun. So, ano ba yung mga nailagay dito, guys? As you can see, ang sinasuggest ko, guys, is i-max out nyo talaga itong video tags, guys. As you can see, there is, ito yung maximum nyo, guys, is yung 500 characters, diba? 500 characters. So, I suggest i-maximize natin to guys. Punuin natin to, kumbaga, wala tayong iiwan kumbaga na
mga tags. Kumbaga, yung lahat ng tags na pwede natin ilagay na natin dyan, guys. Ilagay lahat ng tags na pwede nyo gawin. So, yung suggestion ko, guys, ano ba yung magandang tags na ilagay? So, definitely, yung tags nyo, guys, dapat related doon sa video nyo. Kung ano yung channel, ano yung video nyo all about. So, for example, itong video na to is paano gumawa ng description sa YouTube, di ba? Ito mga Tagalog YouTube tips. So, paano ko ginawan to ng mga video tags, guys? Paano ko to pinuno? So, basically, guys, nag-search na ako dito, guys. Dito tayo sa home ng YouTube. So, yun. Sa home, guys, yung diniscuss natin before is dito sa search bar ng YouTube. Napakalaking tulong talaga nito, guys. For example, yung Tagalog, yung YouTube tips, diba? So, ita-type nyo dito, guys, is yung YouTube, Tagalog YouTube tips. Yan. So, basically, guys, lalabas dito yung mga related na mga tags doon sa YouTube, diba? For example, itong how to monetize YouTube videos, itong first YouTube sweldo, tips growing YT channel, Rod TV, di ba, vlog content, paano dumami ang subscribers sa YouTube. So, basically, guys, itong mga sinasuggest niya dito, guys, na sa search, pwede nyo ilagay to doon sa ano nyo, guys, sa mga tags niyo, di ba, how to monetize YouTube videos 2020. So, basically, dito, guys, pwede nyo ilagay dito lahat ng mga related na search. So, basically, ito kasi yung mga sinesearch ng mga viewers. So, pwede nyo ilagay ito dito, guys, if related dun sa video nyo. Like, how to monetize YouTube videos 2020. So, yun, magandang tags yun, guys. YouTube 2020. So, i-type nyo lang dyan, guys. Tapos, yung comma, huwag nyo kalimutan yung comma. So, that yun, malalagay na siya as a video tag, diba? So, pag ano pa yung mga dito, for example, first YouTube sweldo, yon. So, first YouTube sweldo, yon. So, yon, kama pa din, guys, so that, ayun, malalagay siya as a tag ng video nyo. So, basically, mag-search lang kayo, guys. For example, YouTube tips. Ano pa yung mga YouTube tips, diba? So, basically, ito yung mga iba pang mga tags, di ba, na sini-search, kumbaga, na pwede nyo ilagay. Like ito, YouTube tips for beginners, YouTube tips and tricks, YouTube tips for beginners Tagalog, di ba, YouTube tips to grow your channel, YouTube tips channel, di ba, YouTube tips for beginners Philippines. So, basically, lahat yan, guys, pwede nyo ilagay dito, di ba, YouTube tips, yon, YouTube tips, di ba, tapos, ano pa yun dito, YouTube tips for beginners, yon, tips for beginners, and so on and so forth, diba? So, yun, guys, yun yung magandang way so that you will know kung ano yung pwede nyong ilagay, diba? So, mag-type kayo dun sa search, guys, because ito yung mga sini-search ng mga viewers or yung mga nanonood sa YouTube, diba? So, basically, ito yung mga gandang tags, video tags na ilalagay nyo dun sa video nyo. Itong naka-search lahat dito. Ito, YouTube tips for beginners, yun, YouTube tips 2020. Lahat yan, guys, ilagay nyo. So, i-max out nyo, guys. So, makikita naman ninyo if yun, nag-exceed na ba kayo or still pwede pa kayo maglagay. So, basically, ito, nag-exceed na to, guys. So, pwede natin tanggalin yung iba. For example, yung mga nilagay ko na lang kanina, guys, na mga bago, tanggalin natin. And then, yun, guys, isi-save changes lang ninyo. Huwag nyo kalimutan na i-save changes, di ba? So, yun. So, pwede tayo maglagay ng, for example, Cebu. Yun. Tapos, isi-save natin yung tags. Yun. So, i-click nyo yung save. So, yun. May video tags na yung video ninyo, di ba? Na-save na ninyo. So, yun. So, basically, search nyo lang, guys. Search nyo kung ano yung mga usually na sinesearch ng mga viewers, and yun ang gagawin nating video tags, di ba? So, yun. So, yung second tip naman dun, guys, is ano yung mga channel, kumbaga ano yung mga channel na related sa video niyo. For example, ako yung mga Tagalog YouTube tips nga, for example, di ba? Tagalog YouTube tips, di ba? Yon. So basically, ito yung mga channel na pag i-search nyo pa din, guys, ito yung mga channel na related somehow dun sa video nyo. Ito si, for example, to si Rod TV, si Sir John, di ba? Sir John, ito. And yung iba, ito, Rod TV, si Josel Resilies, di ba? So basically, kung wala na kayong ibang malagay, guys, I suggest na pwede nyo lagyan. Pwede nyo lagyan ng, for example, si Rod TV. Ilalagay natin dito si Rod TV.
Yan, mag-delete tayo ng iba. For example, itong video description. Si Rod TV, lagay natin. Tapos si Sir John, lagay na natin siya. Okay. Rod TV. Yan. So, basically guys, ito yung, it's like yung ano na to guys, last na pwede nyong ilagay actually, because there is this chance, kumbaga, there is this chance na pag yung mga viewers na nood dito kay Rod TV or Sir John, di ba? Hindi kasi natin alam guys, actually hati yung nagbibigay ng mga YouTube tips guys kung dapat bang ilagay yung channel nung iba na related channel sa inyo, yung iba naman sinasabi na pwede namang hindi ilagay. For me guys, ito lang yung base sa aking experience guys, na naglalagay ako ng maybe isa o dalawang channel na related doon sa video ko, and yun guys, mas madami yung nanood. Actually, mas madami yung nanood doon sa mga videos ko na somehow nilagay ko yung tags nung related channel, di ba? Because there is this chance guys, may chance talaga guys na yung YouTube algorithm is ma-determine niya kung related somehow yung video nyo dun sa mga videos ng channel neto. There is this chance guys na yung video nyo marirecommend pag yung may mga nanood. For example, dito kay Rod TV, nanood siya ng mga YouTube tips. There is this chance talaga guys na yung video nyo somehow ilalagay doon sa mga recommended videos, diba? Yung mga next videos na pwedeng sinasuggest ng YouTube na doon sa mga viewers. So yun guys, last na to guys, it's like ito na yung pinakahuli talaga na pwede nyo ilagay pag wala na kayong ibang maisip, diba? So, and yung name pala ng channel nyo guys, it's for me based din sa yung mga na-observe ko, is ilagay nyo din guys because mag-rank talaga yung name ng channel nyo. For example, yung Peejay, di ba? So, somehow, yung metadata kasi guys, yun nga, hindi natin nakikita yun. But definitely, di ba, pag napansin ni YouTube na, madaming nagtatag. For example, madaming gumagamit ng tags na Peejay, ganun. So, madaming videos na-upload to si Peejay, I mean, ito si Peejay, madami na siya na-upload ng mga videos. So, yun, yung algorithm ng YouTube is somehow, madidetermine niya na itong channel na ito is madaming nagsisearch, madaming nag-view. So, yun, makakatulong din yun, guys. So, yan. So, yung third tip naman natin, guys, is paano ba i-view yung mga tags ng mga channel, di ba? Yung mga related videos, di ba? Pag wala na tayong maisip talaga, guys, pwede tayong somehow, it's like a hack, di ba? Hack. Paano natin makikita yung mga tags na ginagamit ng ibang videos, ng mga ibang channel, I mean. For example, dung si Rod TV, guys, ito, biggest YouTube Tagalog tips. For example, gusto nyong malaman kung ano ba yung mga tags na ginamit niya, so that baka related dun sa video nyo, di ba? Pwede nyo din gamitin yung mga tags niya, di ba? Somehow, pwedeng i-connect ni YouTube na yung video nyo related sa video niya, and madami ng views yung video niya. Somehow, baka may chance na ilalagay kayo dito sa up next, di ba? So, magandang opportunity yon, di ba? Especially sa atin na mga bago pa lang sa YouTube na konti pa lang yung nanonood. So, basically, ang gagawin natin, guys, is ito yung video na gusto natin na tignan kung ano yung mga tags, di ba? So, i-right click natin to, guys. Right click, and dito tayo sa View Page Source. Basically, makikita nyo kung ano, it's like ito yung mga data, kumbaga ano yung mga code, kumbaga ano yung mga HTML code, kung ano pa mga code na nakalagay dito. So, isi-search nyo lang, guys, dito sa page na ito, di ba? I-search nyo. Pwede nyo i-right click. Dito tayo sa find. Ito, Control F. Try natin. Control F. Tapos, type nyo, guys, keywords. Yon, keywords. So, ito yung mga keywords nyo, guys. So, makikita nyo to, guys, sa second na keywords na nakalagay doon, guys. So, i-down nyo to, guys, or ina-next ninyo. So, yon. So, basically, ito yung mga keywords na, guys. Itong meta name equals keywords, yung content. So, basically, ito yung mga nakalagay dito, guys. Itong separate mga words or keywords separated by comma. Ito yung mga tags niya, guys. Kumbaga, ito yung tags niya, Rod TV. Tapos, yung next tag niya is YouTube Tips for Beginners Tagalog. Diba? Tips for New YouTubers Tagalog. YouTube Tips Tagalog. Biggest tips na kailangan ng small Filipino YouTuber.
And yun. So basically, ito yung mga tags na ginamit niya, guys. So pwede nyo i-copy to, guys. Pwede nyo i-copy. Right click nyo, copy. And then pwede nyo ilagay, actually pwede nyo nang ilagay dun sa video ninyo. So pwede nyo i-paste dito. So yun, automatically, di ba? So ito yung mga tags niya, pwede nyo ma-copy, kumbaga. And then yun nga, suggest ko lang, guys, if related yung videos nyo, pwede nyo itong gawin, di ba? Pwede nyo tignan kung ano yung mga somehow, ano yung mga tags na ginamit niya so that may idea kayo, di ba? If somehow related, kagaya nito, YouTube Tips Tagalog, di ba? Related naman sa video ko, YouTube Tips for Beginners Tagalog, di ba? So, yun, makakatulong to somehow dun sa video natin so that marirecommend ni YouTube yung video natin na related to sa video ni Rod TV na biggest YouTube Tagalog Tips, di ba? So, yun. So, lastly, guys, sa cellphone naman, guys, di ba? Kung wala kayong laptop, paano nyo makikita? So, napakadali din, guys. Sa cellphone naman, guys, so that we will know kung ano yung tags ng mga video tags na ginamit ng related video somehow, di ba? Pwede nyo din gamitin yung, guys, using yung Chrome o yung browser ng cellphone ninyo. So, in my case, guys, Chrome yung gamit ko. So, i-open nyo yung Chrome nyo, guys. Tapos, mag-login kayo sa YouTube nyo. I-login nyo yung YouTube. Tapos, may tatlong dots dito, guys, sa upper right. I-click nyo yan. And then, ensure nyo lang naka-desktop site. Naka-check yung option na desktop site. And yun, pwede na nating simulan yung pagtingin ng mga tags, kumbaga, ng related video or ng ibang channel, di ba? So, basically, ito, YouTube settings. For example, ito kay Rod TV. Rod TV pa din yung i-check natin, guys. YouTube settings 2020. So, ang gagawin natin, guys, napakadali lang. I-pause muna natin. Dito sa taas, guys, ng Chrome ninyo, yung address bar, dito sa taas, itong address bar sa taas, i-click nyo yun, guys, and then itong may pencil or pen na icon, i-click nyo yan to edit. I-edit natin yung address bar sa taas ng Chrome. And dito tayo sa first, guys, sa beginning, sa start, itong before sa HTTPS. So, dyan nyo dyan ilalagay, guys. Ita-type nyo dyan is view, and then dash, source, yon, and colon. So, yon, i-go nyo lang, guys, i-go. And then, yon, lalabas na itong source, yung mga, ito yung mga, di ba, yung mga code, itong mga HTML code, at pwede natin i-find yung mga keywords dito, guys. So, basically, dito, find in page, yon, type nyo lang dyan, guys, keywords. Yon, so, yung ganun pa rin, guys, yung sa second siya, guys, nasa second siya na item, kumbaga, so, etong meta name, as you can see, meta name equals keywords. So, ito yung gamit niya, guys. Rod TV, YouTube settings 2020. Yan. Na kailangan mo alam for small YouTubers. Tapos, Rod TV ulit. YouTube settings 2020. YouTube settings 2020. And how to gain subscribers. So, basically, ito yung mga keywords na nilagay niya, guys. So, pwede nyong kopyahin yan, guys. Pwede nyong, depende, guys. If related, guys, pwede nyong iselect kung ano yung mga keywords na gusto nyo i-copy, kumbaga. So, yun. So, pwede nyo i-copy yan, guys. And pwede nyo i-paste doon sa video, yung tags ng video nyo. So, yun lang yung video natin for today, guys. Is about yung mga video tags. And hopefully, may something natutunan kayo, something new na pwede nyo gamitin. So that, yun, mas i-recommend ni YouTube yung videos nyo, mas nadami yung views nyo, mas nadami yung subscribers nyo, and eventually, mamomonetize yung channel nyo. Yun. So, yun lang yung video natin for today, guys. If you have some mga questions, if may mga tips pa kayong gustong malaman, guys, just comment down below and sasagutin ko lahat ng mga comments ninyo, guys. And hopefully, nadyan pa din kayo sa aking next video. Madami pa tayong pag-usapan tungkol sa mga YouTube tips. Yun. So, yun, guys. Once again, my name is PJ and I'll see you again next time. Have a good day.